Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na en da sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti dayto nga programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Pagkasalitan ni Larry nga napakuluan, sumanao. Dear Manong Nemi. Insarden ko ti paspasadak nga tricycle Manong Nemi iti sikigan ti balay. Nga madamang mare-renovate. Balay da kabagis ko nga Dani, Manong Nemi. Manong Dani. Kadito'y nga dagasek ni Tatang, ngagtawanan iti 85. Lakayan 85 na Manong. Agsarsaro ko din, saan nga makapagtrabaho. Nga makapagmagnapay lang mabay ni panagsarukod na. Tako na ni Manong Dani, nga in-text kanyak, nga dagasek ka ni Tatang, tagyan pa lang sa Jabalay, kabayatan nga marerenovate ti balay da. Ada kami si Bangpet nga anak na Manong Nemi kat kahit nga mapapintas ti balay da. Kaya mo siya nga waring gura ni Tatang, iti panagtrabaho da, alaak pa lang tagyan sa Jabalay. Kaya ko nangarod ni Manong Dani kanyak, ay, kabagis, daga kayo man. Kung kabagis. Nirbuwatin ni Tatang di kita ruwatan na, kaya dumapay gamit na. Oo, matuunay ti gamit na. Isualis tumit lang nga, bagkatem. Anabat nga rin kabayan lang nga bagkatem. Ayun na yan, Tatang. Legit eh. Nakatakder nga nakasarukod. Alagit ananusan pa lang nga kabagis ni Tatang tayo. Napiyan to lang no, mapanaginan na. Tap no, wanti marik na nangariga din. Kawa na, nangarod. So, nagtutulagan tayo kabagis. Dududuata mat adat to eh. Adamat Isabela kinidya kawayan. Sadyay Ilocosur. Dagiti dado mga kapsarta. Pag ananusan da, pag sinublatan ni Tatang. Uy, no, nagsublin tumilaga na kami dito balay. No, lagi dito malpasin nga ma-renovate. Lagad yung kasabatan na, Tatang, iloga mo yung tricycle mo. Tang, kumusta kayo? Ay, sino ka tayo? Siyak tayo bunso yo. Bunso! Siyak, ni Larry. Ay, ni Larry nga asawa ni Amparo Manao. Ano na? Ano to ko na yo? Siya ni Larry nga ti asawa na ni Amparo nga sumanao. Ano yung pagpagada ito, namangag na. Ang mga no, pagtalaon na kayo, no, dahil ito sa Diabalay. Ay, nagkumakayat yung tamok ti ugali, di asawa mo no. Ano sa kundi sa una, ngam ti panokpok kada, iunit, tragadi kada, nyaman dito eh. Putan no kasta nga agtrabaho dan. Ay sos, orela, ay, sakit nila payag ko, timakangkang kada kita nga, jak kumakayat nga mangig, nga tanoktok kada, tanaktak kada, kanekik kada. Alaw may kay nga ro din. Dari kakit, nakay ti sumanao. Yung basigan ni Amparo nga asawa.
Kibinan kayo, saan na ko nga kibinan? Nagsipod na ka na. Daon nga ro, sa rokot ka, oh. Wala nga dumanon sama dita. Daga data parang kubo yun. Nangarot ka kubo, ah. Wala, basta magdakat na sumarunoan. Nagadanon kami dito balay, manonemi, kat siyempre, yung parking ko na, ang garahe di tricycle, sak din vlog, kalpasan na, inatibay ko ni tatang tapno tumsaag, kat sumurek kami dito balay. Hindi man ko manong nemi, ti talagang pumanakpak manin nga sumanao nga asawak nga ni Amparo sumanao manong nemi. Sinot kakaumot na ya. Nilay kamo ti bagbaga na ti inaunang anak mi manong. Awang ka ti mom, sikat inauna. Ay hiya po, bagbagatan kan. Muna taumon, bumalasang kan. Tagraduar kan ti high school. Awang pa ti among nga maaraming matulong ditoy. Pauna kayo maten. Kanya, anak taga-budak dito, taga-budak. Tapos sa obrak amin, obrak dito, obrak amin, oban amin namin. Ilo, napi ako mamandap, kidutin nyo na tanawara, katsaplidan nyo na sa amnas ka na sa urnosin nyo na kita tugaw. Imbes ko mga umay naktulungan dito yung balay. Ay, dito balay. Dito ko siya nagloto ak tilamutin nyo. Kasama ko maray, ang nga, kita tilaramidan nyo. Tinanyaw ko ni tatang manonemi. Inibatan sa rukod na. Tapno duwa nga dakulap na iti nangaput iti agsumbangir nga lapayag. Kalpasan nakit ko na na. Hey, lari, barak, lari, barak. Abay tatang, isublinak mit lang, di yan manong mo nga daan. Tapay, kaya ko di makangig ka digit kanak took, kanak taak di na. Ringgor digit ang trabaho, gamit kastang nga, ay na po, sumanoo nga, himay ka ng asawam. Tang, saan nga mabali? Nagtulag ka makinima. Tama nung daning, ito'y kabelang balay. Ijay kayo, kat madalapos da kayo. Dito'y kat pinadalo sa akong kinilay, kat ipagyanan nyo nga kwarto, basit a kwarto. Alam may kayo, wala nga masus... Alakit maruam kayo tumitlaeng, tigas nga ugali ni Amparo. Alam may kayo. Nagsardeng matlaeng manong nemi ni Amparo, idita agtungpal ni Laika. Nakita nga ti Magder ni Laika, manong nemi ti sang-sangun na nga libro, madamag ayam ti review na. Idita ta tinungpal nan ti sao, ti inana tapno sumardengen. Simabat kada kami manong nemi, awas mas dao. Na, sino dato ka dumay, ha? Lari. Tas sa mong malasin nga ti katugangam. Ay, sikan sama tentang kabaw, walasang ka. Tasal na nga malasay. Apo, ore, adayo ak pa'y malasin mo, no kahit mo nga lasinen, gaputan agkub-kubo ako nga agsarsarukod, nga ore la dumna na tirupa ko di tadatar. Abad iso na, nagtulakan na kalma na. Malagip? Malagip ko. Isusapo, lari. Nakadado tayo nga ro din dito balay, at na pala mainayon nga pasalsali, nga paadanawa, at na pala manayon dito nga palpalamot. Saktal na ka man, alam ba, bay mo, respetor mo ani tatang ko. Nagpalpalamot sino nga nagsabsabulo sa angasyak. Tilang masasor. Yan, mungkin ba? Again dito, ito na no, manong alawas. Anong alawas bulan. Depende no kasi nakabayag natin pa nakapalpas di at balay dani. Di ba anong dani? Ay, sapo Gusto lang aroden ti kinawara ti balay. Mangisangpad ka pa lang ti pasalsali ditoy. Nagtalakan Tatang ko na ibagbagam. Katugangam. Ibagbagam ti pudo. Sus. Isope ka may nayod nga warad toy. Pasalsali ang wara kapag nagtalin na iti kwarto na sa nga rumrumar. Sus. Lalaling ka sabat ngam siya. Tumalnakan. Saan kang sumanaw? Paunay mo tindeta? Hanggang pa'y nakastrek, arig na. Sa lutsudan mo yung iti gawid di tatang ko. Sa lutsudan mo, kasunod kapaot na. Di ka pagbano. Talagang, gabukin ko na, papanak. Magidam. Magidam daramid mo. Lare. Gabukin ko na, papanak. Gabutin basta nga banding ang ugalim.
Sasapo aya. Amom, no saan ka lang nga asawa? Sa kumati maumakin ka. Umunang maumakin ka. At sige maumakin ka niya. Nagtalaw ka! Nagtalaw ka! Hapin ka sak nagtalaw. Tagbalik ko na to. Sige nagtalaw. Na kami tinagapang ang asawa man. Pero sakit di bagana eh. Tatang ko. Tibang ibagbagaan na tigas na. Kat balay ko. Da ito'y balay. Sukit din timang ituray. Naging ganag timag ni tatanggit ko na. Ay, nusak ti problema yung agsubli at sadyay. No, di mo kahit timang isubli, kanya ka lari. Kabayl at timag na. Ore kasanot ka adayo na. Di na kayon. Tatang. Anyo ka ni ramaraman ti bagiyo ang nga dadang pagproblemahan. Siyempre, gawid kayo. Ijay. Tiliklik-lik sa jay. Kat dati kanaktuok ka na kanataak. Gabuti pa nagtrabaho na. Ay, sus, nakarkaron sa amin di tayo. No iba kayo nakarkaro. Di agpaitulod ka ni anak yo. O, maginam, hanagayim kahit agyan dito. Sige, lari. Tulod mo! Sardengan. Ikang kan eh. Alala. Madiswan na ko na. Gapukin ko na. Di taki manlayan. Nagsanahe kiti na unig manong nimi. Tang, magan. Ay, paghimpanam kanyak nga raw. Iti banda na tilaod. Adda nadalusan sa nga silid. Tayo ko masilid nga hanggo mangig ti sao-sao ti asawam. Tayo panagana mo dati hamo nga mangig ti ko. Unit ti arwar. No dakat ti unag. Adda ko na. Soundproof na. Ay, woy, ada soundproof na. Soundproof. Tano adda ka ti unag. Saan nga ma-pick up na ti microphone ti sa uso o ti ruwan. Di aramidin ting studio na ti pagyanan nyo. Studio. Woy, drama studio. Wano recording studio. Di o kaya, nagbaling studio ti basila kwarto yo. Tayo so pagkantahan nyo. Ano kati amoyo nga kantaya. Kita, naglayag, hindi nga kapat, numapang nga magharana. Ala, sampul mga ro, tapno, napakaayayuan. Na sige, nagplastra kayo dito. Dito ti pa nakakatreyo. Ay, namayat man, dadakudsun na. Napanagimatang at nakababay naman kada kayo tatang. Kakaiso na nga dito'y kayo balay nga agyan. Irin to tadi na kayo matpalubusan ni Manong Dani. Ore kahit ko kumamot na sublatin. Amo nga ni dayan eh. No kasadot kinalay nga sumao ti asawa. Iso nga no kayat na nga sublatin ko mga agyanak ti sidong mo baraw. Handa kayat ni Dane. Gabot amo na nga saan ka magkasurutan kini amparo nga manao. Amparo nga? Amparo nga sumanao. Lagtugo kayo nga ito. Ganda, dito ti pangiplastar kada kita watan nyo ha. Kaya yung matimapan nagdigos no ko ha. Kaya, no tempot panangan, no gayab panangan, kaya mo mapadikusin nga mangan. Di kay paan-anawan, di kay grugrugit, tumulong kay dalos, tapno saan kayo makangig iti sao. Tapno saan nga sumbro ni amparo nga mannao, sumanao. Okay rin ha, napay nga rin. Hingam kas na ko na kang kalari anak ko. No saan ko nga maanusan, tikas ng ugali, di amparo. Hay, baka saan nakamadanon iti may isang amalim. No, gapo ka nga mapanagpasada. Gapot anusak ti magmag na, manipod dito, ginggana di balay, ti kapsat mo. No, kasta nga saan nga sumarding ti kina mannao, sumanao, deta anak asawa. Diyak man mo tatang, sino nga talaga kada kayo talaga sumanao. Ito pa lang nga sao nga kaya nga sao. Ay, agpadpada kayo samat. Alalala, panahon. Agore ka, di mo, kaya't mo nga dinggin na yat, harana. Harana. Alam nga rin. Pag inanak pala, agtugawak pala nga dito, abay yung tata. Mailig mo ba't nga kayo? Ay, ako. Yung pag hindi ata 85 ka na kami lang si Bibiyag. Abutin yun sa kaso, tadan to pag-aapaam nga pagbibingayan natin. Ano niya?
sentimental. Yan na nga sentimental nga magbaga. Pati siya kadyak maawatan, jak ma. Dati isang gasot nga ribo a pesos committed ka na kayo. Iti city government. Nga kabalabal ba? Ti national government, iso nga mawat kayo no kati 200,000. May kasak ti umawat. Da kayo baka agkabawak to madanon ko ti nga gasot nga tawan. Alangan kumatak nga ro na. Napila pag ginanaan. Ura ti nagsardengan ni Amparo nga man nao. Hindi kat mga bandog namin. Pag inaan ko na, nagsagri kat ti pagmalmalim ng pasada. Kala, kanta kayo na. Ano, di kaya't mo nga kanta Bahala kayo. Ito kang kantahin nyo, madam, tiyempot harana, no, tapat. Darep-dep, kaniyak ti umapay, no day taladawam ti parang kaniyak, nasamit unay. Ama, mayat man, nalalig mo. Napimpitas mo't panagkantam ni Ronnie. Sino nga Ronnie? Nalalig ituloy yun. Sigutup tuy puso itiragsak nagusama bang aran ngamin sikat pakasarakan idipintas ni ayat nasamit unay ay kamuti eko na Eko na kada eko na alituloy mo itipintas ni ayat nasamit unay balod mo to'y rikna kento'y biyak ko kento'y ladawam di pagpasagam. Alas to na, baka manging na kayo ni Amparo. Ay! Iya po baka rigor kayo. Kapag umakantoyan siya lari. Makantoyan na mga dayon. Kaya kita, nabuwak mo man rin dati. Kwerdas ni Amparo man naon. Baka maapeluan launay. Nasikakanta pa Imna! Ustunan datang. Alala, agbati ka pa lang dito. Ato may kito ayaban, no? Kasadot sitwasyon. Baka no, agpatulong da pa lang, ba't nga agpaidasar. Hindi na muwarak manong nemi ti pa nakasilit ng ted ko kinitatang apag sumat nga lumabas manong nemi dati kaanakan na ngagkasera o nagkyan dito balay mi. Ani Belen, ay uncle, nabintas man ti kanta ni Lolo. Kaya magusto kaya kanta na, nangag ko. Kuyat ko mang ituloy na. Nagkapo maya, di talikod, di tahak nga kwa. Itultuloy ko na giti trabaho kinsang pet kumanipod yung opisina. Aping nitalikod. No dito'y salas, adadang mangikuti sao ni ni auntie. Pasensyakan. Ay, nabaya ko nga paspasensya, uncle. Alam, umay kayon, tatulungan na kang gitasare, nanyaki din na ya, saklang orden tagloto, saktupay lang gitasar, saktupay lang ginaw, saktupay tagpunas, ay, apa ganyan, tagabuhan, saan ka tagabo dito, saan katulong dito, saan katulong, umay kayo tumulong umay kayo. Ay, po, Diyos ko. Ay, Amparo, abay, agreklamo ka, babayan kay lata. Isasapo. Nakasangon di dito ang anak mo. Nilay ka awampay. Agatamad ang mga orot nga grib-review. Ngayon kasano nga makareview kat kasta kalag. Ni Belad mat nga kaanak intuloy na titrabaho na di opisina ng indayawid na dito ibalay. Napampay di talikudan at numaadaywan na ka. Ay, api ko ba? Di adaywan na, di panawan na. Kung saan na ka manusan? Alam mo kaya, asak pala. Alam mo, osto na. Guloy magkanasak, kita sa rin, hindi mo kayo nagdasar. Unay ka matan. Iti mangan kamin manong nemi. Kalpasan nga inta uluwak, iti ababa akararag. Anang ababa akararag. Kakunak ti kararag kumanong kat gusto. Manakabalin noon nga Diyos, agyaman kami, tayo ito nga malem, ito nga pangrabi, natipon-tipon kami,
Tapno yung income sa grapin na to inga bendisyonan nga taraon nga magtad ka na kami ti pagpapigsa mag-agserbikan ka manuda kiti pagrebengan mi. Agyaman kami. Tadi ito yung gudaway kat naitipon ka na kami ni tatang bilang mi tapno naragsak kami no adado kami. Sabi ko man Diyos ko, tatrabayan na kami tegnanayon kada ito umayang agpatnag as makaring kamot kaon tuwas sa lunat intun bigat. Kadi gito nga taraon nga naidasar agyaman kami iti pa nakaidasar na kat nusin numan ti nagkapon kada gito nga nagrigat anang idasar adad nga bendisyonan nyo. Dahil nga taraon kan bendisyon nagbag dad kada kami ti kirit kan pigsaming trabaho kan mga nung kada giti pagrabay kaming agserbikin ka. Amin di gitoy kidkidaway mi itinagan ni Yesu Kristo nga bugtong anak mo. Amen. Ni tatang, abay, ada nalipatan nyo nga parte di kararag yun. Ano jay? Daw-dawat yung kumaang isardeng nga ninanang tiyak na sumanaunap. Psst! Alam, mga tayon. Hoy, Laika, ano tira sa smokin tatang mo? Abay di mo ipangag. Awan, bakit? Imbaga na lang nga makapnek, nga sumnek itirik na. Riknana na jay paset na jay kapakabukulan panagkid ako. Iti panagyaman, ken panang bendisyon ni Apo Diyos kada tayo, ken titraon, song imasin tayo ti mangan, awan tag sao, mangan lang, di kita anak ko mga gano'n, ya. Tatang, anak kahit yung ipang kuti labayo. Ay, anak ka di kita masida. Adobong nga karnet baboy, sa inabraw nga utong, kabatiti, saluyot, barunggay. Ay, kahit ko na tanatang. Awansag pa na. Awansa? Di mo sinagpawan? Awansag pa ko. Mat may sagpaw. Ano sa inyo lata na? Naimas mo lata? Nagpintas di sa lutsod ko sa kapanagsumbat mo. Ano yung tumabalik ko style ko? Alam, mga tayo. Laika. Tang. Ana, kumusta pa nagbasam? Graduarak. Awang problema. Iti high school. Pang, ag-college ka doon. Kapilita na, mayat kayo mo naman saan. Sikat inauna, anak kayat mong kakurso. Kung nakmalan na awan sao nga sao, da kayo matmakaringgor. Kasi nagtal na ako. Dagas ka di aya kita kasalsulud-suda. Dito lang ti tiyempo, panagsasangot ay panangan, panakasaludsud ko, di kiti kahit kung malagi pa kasaludsudan. Di kiti rumbeng nga isao, nga adda ka iskan na, adda serbina. Tapay, ako ko masaya serbina, hindi pagbagak. Ako sa serbina, baka pasakit ka. Sus, di kayo malan. Na, nagpauyo ka, ang kamangan? Pambara ako sa kamangan, siyak nagluto sa kamangan. Mga anak tek, sa okay lata. Tulyawag tumanin kinelay ka nga balasang mingay na o naman. Umisam. Alaga na anos kayo, anos lang. Ay, na kayo, bunso. John, ika, Miles. Aguni kayo mata. Saan nga bilata nga gunonin, papang? Bagilatan ni mamang. Ay, natakunam. Sa mo, tutupantanak mo. Kaya handa matrason na. Handa na gununi, tanaguni da. Kahit mainayon da pa, kahit maringguran tayo. Kaya, si kaksarte ka ba si kalari? Di mo kahit tisao nga sao, si kamat sumangaw sao. Kapag siya the head of the family, at siya ti makaadumot ita. Kakaiso na nga dahito lang agundawin nga makasalita kayo. Tingnan tatang. Nakaimimas ti pandangan ni tatang ha. Ay, naimas nga may tiluto. Sino nagluto? Siyak. Ay, naman ti magusto kang kamanugang ko. Uray manugang basta si ka nga naimas tiluto na. May ayo kay kindi Tas lakayat yung tagpaot dito eh. Ay, saan nakakayat kagpaot dito? Taorin itong bigat ko makit-kayat ko, di mo manaw. Di tumalaw kayo. Mawanin text maturo, mga antayon. Kat hindi makalagipak manin manon nemi turong kumet ka ni Evelyn, ni Belen, dati sarita. Kat kumusta mo ti pa nagtrabaho ang Belen, kaanakan. Kat gaputa dito tinaka-destinuak angkel, kaya umot sa baling nga kabagyak dito, inusang na kayo, alaakit imayak palagid dito
Hanga balit no agsuldo akbat ket aggrocery akbat. Mangdadakmet kini antino kati panakabagay ti kuryente dadanom. Ngem no kasta nga malpasan ti makalawas nga kalpasan nga agsuldoak alakit magkangagak tumanin ti saon. Natakunam, anti, sokit kumakit ti mangkanunong kang ka, ta mismo nga sikat ti kaanak antim. Kabsat na jay naganak kang ka. Dito ta siya, ang kakapkapin siya kumati kasla nadagsintirik na nga dakad to ngam mismo nga antim. Nadagsan na tirik nak. Sinagunakan ka. Oy, mangmangan tayo. Kasi ano nga mangrugi ka. Ti apet masapay hangkom ang pindas sa tratan ko mati mismo akana ka. Ama mo ka ng paro sumaon na kamagyaman, anak mo man, asawa man, inam man, no amam, no sumbro ka, nasakit ti panagsasalitam. Sumardeng ka man, lari. Dapat nga sikat ti makasao. Sumardeng kayo atang nang paunayin na dapat sang ilit tayo. Sinut sang ilit ako ma. Kinilulo, kakaiso ng itapay lang umay. Pagkatapos kasta ipakita yo. Malpasak bala ang manganin. Oy, tuloy mo mangan. Malpasak ko nang. Ituloy mo mangan. Nalpasak ko nang. Inalistuwa. Gaputan sak pinalpas di assignment ko. Barbarong adanton na hanton adan natalnan ton ti lubong. Inton madamdamatap no repasig to ti assignment ko. Makangig kam tumanen manong name iti sumanao no kasta ngam dumteng ti agsapa. Iso ti pa naka-alarm clock mi manong name tingiwat tingiw ti asawa kani Amparo sumanaw. Bumangon ak tumatanang at bumangon matanang iti anak mi ket ni Belen ket kapilitan na ta buwangan na ta mga obisina nga rod ket siyak mapanag magipasada. Unang pasada ko naktabukot ko di tricycle. Ket no kasta nga makarubuhat ak tumaten na mapanagpasada naktumaten ti ayan ni Tatang. Tang. Hoy, Tatang. Hoy. Ita pa lang nga green kayo? Tayo pa ilaing mit parbangon nga nakariinga. Tayo sumana umanan ta asawam. Ura awang kasarsarita na. Ay sus apo Diyos ko aya. Kahit nalaing nga da isa una mang parnuay tilagapan na nga ako. Apo, exercise na kidi dahil. Lapi ako mamit to saan nga nasakit. Di pa nagtirada na. Tapay at nangigyo yung baganang nasaktan kayo. Amin mo itong adad to, kada kamatin na. Iruwi na kang ka. Ibagbaga na nga nasa isayad ko matibiyag na no saan kasking ka lang tricycle driver asawan. Api nga bagbaga na kita. Saan ang to ibaga? Ay, Diyos na pinpinas kumapit ka sa saan, taadama ornong, adamat mainayo nga palpalamutan, ang awang ba't may tulong na kung kunan. Sinto'y pangiturturungan na tigas dyan, no saan nga siya. Alam ba nyo natatang, maruang kayo tulata, ma-immune kayo tulata. Saan agad dilawan, dagit anak yo. Ay, hapo ya. Ti mangig ko kumamot ka dagiti anak yo, nga ibaga na ka dagiti anak yo, akit na, ay na, uray no, kas dyan lang ti inaunang anak ko nga nilay ka, nung napintas si Sona, napintas naranya ganito, masakbayan na, gamot na nagagat to nga agbasa, makiasawan to baknang, bumaknang kamtuwan. Dagiti ko matibagbaga ng saan. Puro negatibo. Ay, walat amokan. Ang mga nito na dati kalis na ito, anak kong inaunagan, sikog to gagawin, ay, agarak kabalasak. Kung na. Unawan kiti pasama. Isungar nga kung nagtatang, babae nyo latay sunang. Saan ang tupagsawsawan dati kaanakan na, nga mismo. Ay, po aya. Yung baglaki din, tasaan nga maumad, di kaanakan na. Dandanikit pa mauman tatang. Alala, ananos lang, ananos. Kinindron ka, anong nagkibos ti pa naganos. Aduno ko hati pa magbagak manunimi ti asawak ng rona no kasta nga masango. Saan ko mangeg, ti pa nagsao-sauna, numapanak no ka nagpasada,
Mangal dawak matnukan manong nemi ti sentro. Sakto agawid na medyo sumipnget. Detan. Adayuak pa manong nemi napigpig hangko mangag tanapig sa ti barang rubor ti motorsiklo ti tricycle kung saan. Monarakpak ti sao. Lumabasak to iti karoba mi agap aput dat lapayag. Sambot nga di barunubor manong nemi ti motor ko ti aputan da no di kat di nakapaspas nga armalet nga sao ti asawak man. Ay na, di asawam, lari. Bagmantasan nga agkutong. Ta siyempre, no, kasta kinapawat ti panagsasaunak, siyempre, manong nga energy ti mapukaw na. Nalain ka di nga mangan, so na. Una na, nalain nga mangan. Baka agbay vitamin, una ta, ada pa papigsana nga ron. Baka ada pa energy drink na. Pagipan na, una. Ada da nga sumanaono, kasta nga uminom iti, iti kubra. Ay, po. Dakampay kayo din ng karubayo, ti mauma. Kada kayo nga kabalay na, di kayo mauma. Na-immune kamsan na. Kasla natin, ada ko nga anglit na kabalayo, damo akit, babangsitan kayo. Ngayon to bumaybayag kita, ore adap, napigsa di anglit na, na-immune kayo, maintain kas jay. Kasla kas jay. Ayun, nadan tulad pa nakauma. Hindi mo kung mapadasan nga, sipatin. Anak ko na ha? Padasan mo lang, saong turabom di sub-sub na ta, at napagnakman na. Saan ko matngarot kong mabaling naramidin dahil tanana. Kaputay ang karik, iti bagik, ure man nulay layatak ti asawa kada bugbog kawak. Tiyak to kahit nga this one. Angam no kasano nga roda, no dahil talang solusyon na ti problema. Ano, amok kakasta kay. Kasta nga niya. Kasi lang natin, amamok dita bangir. Bangir ti kalsada. Di lalaki, isut aginaw, isut agluto, isut aglaba. Di babae, at dapat kadi anak da, agay aywan. Baon to nga baon, baon nga baon, baon nga baon. Hindi nga tamat na uman di lalaki, akit dinurab na ko nam. Idi dinurab nan, manibot man idin. Saan ba't nga isut agbaon? No, dikit di lalaki matintag baon. Kahit nga sawan, saan nga under di lalaki, under di saya. So nga kunakang ka, lari, no kayat mo nga sumardeng, ti asawam nga sumanao, padasam man nga duraban, barbarang iso pagnakman na. Saan kung itong aramidan na? Ayan na po, ayan, padasam lang, maminsan lang, ti maminsan mo no maminto kit sumalaso. Kaso nang orden ti karik. Nadyak to pitikin ti asawa. Kit durabot pa, di nakarkarot. Nakayakayat mo karot ti kasta. Hanggang dakas ano sa ti pagnakman na. Baka na kumarkaro. So ang butengak. Ang mga no ad na nga pumigsa. Kinalaing na nga sumanao. No madurab. Nagananos kami, nagananos ni Tatang MD, talagang saanin nga makaanos. Di ba lang napasaya? Di ba nalpasaya? Di ba nalpasaya? Di ba lay, da manong dani? Tapos sa mga isubli at tagalakay, ijay balay da. Masalutsod ko man kang ka, Amparo? Ada ka di ba di nga aramid ni Tatang? Tapos dagdagam nga mapukaw dito. Ada ka di aramid na? Ni agiwara, hanamat aramin na tamamanumat nga rumwar. Iti silad na. Sala rumwar, no umay mangan. Anda pa yung nagidigundawan nga diapu ko na timangidanon, ti kanin na ti kwarto na. Apay daldalos ang ta kwarto na. Maringuran ka magdalos kwarto na. Kaya masimbro na ka makakita kay kwarto. Kaya mamanumat nga makita. Basta saan ko nga makita iso na. Paunay ka matin, Amparo. Nakaro ka matlaw na. Awam at tiam mo ka baso ni Tatang keng ka. Mas asyan ka kuma. Nabayagan nga awan ti amam. Isuna, ibilang mo ko mga pudnong ama. Babara ako nang ibilang ka pa. Diyak pa matarakan. Di, abukod ko nga ma. Isundo kiti tarak na kon. Di, talauna. Tuwag yam yamanak. Tarasapa ka na tayo. Ganak ka na kami. Tapos na awan ti problema mi. Ita. Kasanong tulad na agkabaw.
Ang mga nagsisinublat kayo to ni Manong mga dani. Jaglakit mga ito, aywanan tilakay ngagkabawan. Hanggang kontong ipaaywan kang ganun sa mo kayat. Di ko naman saan ka bumakit. Kahit nung kastan tumat sa okay ka nagit anak mo. Ita ka sa paragsasawam, dingdagin anak mo. Di bagbagam, kinintatang ko. Kahit nasugantot bumakit. Kiti bagadan tumat nga sanda kakait at taraknan. Hanat mo ko na, ha? Api ko ma, iso da, panakpakan ka, durubag nga sakit nga agpaiso, nagam kan eh. Padasem ka talaga, padasem ko na naman nung naming, nagatras mo ka timaray. Kinlukot tuwin. Talaga padasag kumangad, paunay ka matyan nga, wow. Nagraduar ni Laika manong nemi ti high school kat mangruki na nga panag-college sen kapag panag-enroll. Sumang petak iti malam manong nemi at dakurang Abay ni manang mo nga Belen, ha, Laika. Gaya ba rin at mga taon? Awanin, manang. Paano na? Talo na. Uy, Amparo, diyan ka na ka, mapaawan. Ay! Di na siya at nawanin. So, may pasalsalid to. Ayun na, nagpaison. Nagkasara ka noon. Siya at mo ta. Di so, pwede ito yung wara-wara. Apay pa si dumkaking kuwanak at sambat ka. Agad aramit pa kay wara-wara na to. Kakaiso na nga da silid na, nadulos mo panahon na silid na, no, agusar ko man din salas, kaya kahit na matalikod, no, adarat ituloy na nga trabaho ng opisina. Basta, nasiya at one woman down. Ano na? One woman down. May isang nagpukaw. Sino at sumaruno? Siya ti sumaruno tang. Ana? Laika? Siya ti sumarunong nagpukaw dito. Siya nang roon agad nagbasak to ti college. Kasi no may concentrate ko tag-review. Agbasat assignment ko. Nung kasta nga tiyempo nga panag-review, panagbasa assignment kita. Taan niya. Siyempre, hanggang to may concentrate tag-review. Hindi pa lang, dati high school, tatarigat ko may concentrate. Anong tulakit no college sa akon? Kumarkaro mat nga rin ti bulkano. Bumtak. Sak ka rin mas pasagay, di ba? Laika? Ha? Oris ang kong ibagadanan nga muyo. Sumarungan tumat nga disappear. Papanam. Kata nagtumat na nagbasa dyan kay sentro. Dyan yung syudad. Sa dyan. Nagkakasara kam to kinimanang Belen. Nagtulagan min data. Di ka bilang pumanaw itan. Tadi si Kapea Magsay. Ay. Amparo yamang mangantay pa yan. Kada mo kita duwa nga ububing. Kita dyan ni Laika. Elementarya. Graduar ka doon na kaya. Grade 6 ko pa lang tao. Para grade 6. Si Kamet. Miles. Para third year high school tang. Balas bumarasitang kamot na. Hanggang mauma. Kaya niya. Baka di sa kayo sumarunong nga pumanaw. Ito naggraduarak matenti. High school ako at college sakton. Pumanaw ko tutuin na. Sakto nagsublin ng bakasyon. Baka saan ako nagsubsublin. Basta pauitan daklat masabi ko magbasa. Nakasat aramidin ba't nga atilay ka. Di pumanaw kay amin sutran tayo. Simbarunong nga talaga ano name. Awanin ni Laika. Kapag agkaskasaradan nga duwa. Agtrabaho di Belen, agbasbasa man ti Laika. Sumarunong samat ka na mapukaw ni Tatang Manong. Kapag namanin, ibagakanyak ni Manong Tani. Nalpasan ti balay, hindi pa ilaeng. Apay kasla di mo kayo rin sublikan kanyak kada kami ni Tatang. Kinuna natin minsan na panangatawag na kanya. Itamot pala nga mo ka mabalinan Manong isublik kang kwan, kaya ka. Napayagan ibagbagan ka. Sa amin matapapaloabin na ta, mabalin mo siguro nga kaya't mo ngagtalin dita, baka ni tatangkit na immunin iti kina sumana o ti asawam. Sige Manong, ikuntot na ni tatang.
Sige nga, taong pagdanagam dito, ad-adda nga maasikaso ni tatang dito, lume dito. Siyempre, ada katulong mi. Tanapin pinaspatibiyag kung sikadin ko. Idi rumwaren ni tatang ngagkubkubo tapnuwa. Mapana naglogan ni tricycle ko kini subli ko kin manong tani. Apag sumit nga masamat mi manong nemi. Ti asawa. Ana, da umakamatan. Idi kumapay lang barasang ko. Na umak. Ala kita. Ipagpagapuk ka na kita pukok. Kaore no sumanao ka. Gusto ak man ti mag-istorya ka na kita pukok. Ngayon pasareman pagkantaan dak sa dak ka. Pag-istoryaan ka na kita istorya doon unan. Ala, maikawan to laki di tilapayag ko tawad doon timangmang ko nga sumanao. Indo na da ako ni ti balay ni Dani. Tapay awan sa jetag kaapa. Ay natarnada dyan, balasan ko. Saan kasla dito? Kasla kang kanayon nga gira. Awanin ni tatang. Mamanumot nga bakasyon ni Laika. Siya, ti asawa, kandigitidwa nga anak ni. Tanong graduar tumatan manong nemi ti high school ni Miles. Nagmamat tumatan at kasera. Ti kataltalo kam dulangan. Nakamang kasawa kini Bunso nga ni John. Kat gapot na ulimek manong nemi dati di kiti duwang ngagkapsat. Ore sa unto lang nga sao manong nemi ni Amparo sandala tamat agununi. Sana kas idi nga ni Laika ti adda kat sao nga sao tinana sungbatan na kung kyangen na ti kat adda nga bumar. Sa unto nga sao. No sumangpetak manong nemi ore awan nasken nga panguntan na kumakanya. Apin nalataw ka. Ita ka lang. Bimagas ka. Andang babaem. Aya. Hindi babaem. Iso pagigas-gasto ka dumang paspas na dam. Basit lang di paspas na dam. Andang isa bali paggastuam. Andang babaem. Andang babaem. Andang babaem. Aon sa lakit ti malagip mong ibaga kanya-kanya. So nga tilad da ibagbaga. Ha? Ay, siya po ya. Di ka na uma? Di ka pa mauma? Ano ako tinubaga ka umak? Halaman? Ako mat sa bali pagsawsawam dito yung kat. Taon ay pagsawsawam di ka duwang anak na nga. Ahan dalat ang gas kaso. Awang matin nilay ka nga napagsawam kat sumungbat kang ka. Awang matin di ka anak among napagsawsawam kat adamat ay suna agalintiga. Agikalintigan. Ori ni tatang no siya pagsawsawam kat lumabang man. Kan siya ori siya. Siya pagsawsawam na padasam. Ala pagsawsawam na kan. Ulitin pa. Kada ulitin ka. Ulitin pa. Ha? Awan sa bali malagip mo, nga pagsalangan kanyak. Baka kain mo pa yung baga, simang sangpat ka pa ilang, di ka pa lagyan ti ayan ti sirong di babae. Baka hasta kain mo dialog. Halala, uli, aramin din. Inaramid na ngagpay sumano. Linayatak danda ni Jack napupuutan itiret-sokon ni ko na. Yung sang kong intuloy mano. So nga sakbay nga maaramid kong tungan turabon, danugan tong pain ti asawa. Nasaysat sakit din no panawan min nga may sa isuna ko na. Inrubot ko di kiti arwatek ken ti arwaten di kiti duwa nga anak ko. Ni, pang, papanan tayo. Nalawa jay balay da angkel yung nga dani. Diba? So nga imay dito idi nga nagyan ni Lolo yo. Kaputa pinadakil da, renovate da, nalpasin. Nung makita nila kumaagad na po, umapal kayo. At nabakante nga kwarto. Ijay tagang yan. Di kayo mailiw kini Lolo yun. Mailiw kami yan, Atang. Mailiw kami kini Lolo. So nga robot yun na kitarawatan nyo. Itataawan ni Mamayo. Pumanaw tayo. Bayam nga nganganto, intun awanin ti ongtan na makita na. Siyan, kit umay natin to sa pulin, Kita umay natin sa pulin, kita umay natin sukunin natin, subsubli. Lana, di kita dumang ating siyo, amin ng masapulyo.
Hala, ora ka na di tricycle pagluganan tayo. Kargahan tayo di sidecar na. Ano di kawa. Sidecar. Di kardigan na tuk-tuk. Yung tilikod. Alan. Kawampay lang ti asawak manong nemi di pumanaw kami. Saan nga mas daw pa ni Manong Dani di adda kami. Ngam ni tatang di mas daw. Na! Nakaw! Kaya ito nga sa word na kayo matan. Iso nga pimanaw kayon. Mundatan. Nagsalita kami ni Manong Dani. Dito nag-aamay dito kwarto. Ay, way! Dakil kinapintas na to. Balay di Dani. Katawa na ka. Alawan la. Ay, kasanungan ti panagyantay dito. Ti panangan niyo. Kita, matsabsabali. May bore kam tulat tamot na. Bore tasamat nga nariri ni Ipag. Manakawat mo di suna. Numano iti kanin mi nga kaama. Isot maitad. Basta tinagtutulagan mi. Adamat doon katulong dito. So, problema. Tumulong ak ba nagdalos? Ala. Nataltan na tayo na dati ito. Awanti sumanao. Awanti makiap-apa. Nga awanti makiapa mo at siyempre mapikara kami. Kabigatan na manunemi addan ti asawa. Danay! Manong Danay! Oy, itay da mo, dani ko na malata ka, panagdaydayo mo. Imbagat manong dani ko na matlang. Namasapon mo, adda dito ti asawa, nagitiduan na ko. Pimpinasam naksaw. Tanusan na ka maiturod ka durabin ti asawa. Baka siya kakayong mo't baka ito magdurab kang ka. Ano wag ka? O matagas ka magaga. Pinpintasam tagsao. Hanggang kasat na pintas ang panagsao. Kinuna ni Manong Dani. Mangmangid ko. Adak lang tilingad Manong Nemi. Pinanawad dakin din. Ano kayo na sawan? Kabay lang ba kinagbiag? Ori awan da. Ori sisyak. Hanggang basbasawang dito. Hanggang naruam dito. Ibabam tatimak mo. Ha? Morning ka. One. Sige. Aguni ka. Hindi pa na kayo matira kasasarita. Salsalusudak lang no adanto ni Larry. Sa mali masasaw nyo. Kapanat. Ha? Kapanat. Ha? Lapadasam. Padasam. Isak lang ka. Anda ka di teritoryo. Lapadasam taga kumarit patikangkan. Lalikam. Nagloko kang ipag ko ha. Among pati nga saan nga nasyat kas ito nga ramidam? No saan na ka nga amo nga bagbagaan ti kabsat ko, siyak ti mamagbaga ka nga. Anya talaga kahit mo, tapos sumarting ka. Ha? Hamo ka di maamiris, nga ti style mo kat madi. Nakalaklak ako mga ibaga, nimbaga nga bigat mo, kayong, umayak man. Dilan sa saraong dito, di asawak, kinagiti duwang anak mi, kayong. Nagsayat ko makasya ka sa panagkasaritam. Ngam ko nakaroon nga tinakairuamam kit nakairuamam na taor sa din ayam mo. O babayin mo. Ana, tabi masawam? O makita, agparagsit ka pa nga tumangsit, di mo amo ang lugutan ti bistek mo. Pinanawan da ka lang arudan di kiti kabalay mo, di ka pa lagnak. Hala, gawin kan. Yung manong, kaya ko mga magawid man lang na kita agama. Kahit pinasam kami di makisarita Ipag. Basta midlat na pinanawan da ko. Ikasunod na baka panunot nga. O may mangsirik kanya kit ibalay. Kada datakas karabidan na kanya. Dahil ako matpampanunutom kahit. Ngagbalingan na siya at nga inagan na siya at nga asawa. Tasang gamat nga makagaw-gaway kahit. Kasapulan mat ida, kasapulan na kamay. Wala. Amok amang mangig na ka ni Larry. Ore sa mo makita suna, dalang ti asideg. Ano ti bagang kingkuana? Kani kita anak yo. Larry. Larry, asawak.Ag-awit tayo sa diabalay.
Jak ayat agmay sa di mo kaya nagmay sa gabot akong pagsawsawam. Awan ti apaem. Awan ti rason nga sumanoo ka. Apay awan po sa'yo. Awan aso yo. Padasem nga dagiti karubam ti pagsawsawam. Jak may karod kayat manong kaapay. Ang mga nakabilin da. Kabilin da asigurado na ita. Imbaga at nakaasawa ka tinatapel ang nakapedinurab. Nisaklat asawan kasi kinalay mo sa manao. Sos! Kanayon kang bumtak ta bibig mo. Naulitin. Larry, Miles, John, agawin tayon. Agawin tayon. Diyan kabilan din may maysa. Kari-kari ka na kayo. Istarding kon ti sumanao. Ikarigata kon nga balbaliwan ti kasto yung galik. Larry, anak ko, subli kayo. Kasabulang kayo. Saan ko kabilan tag may maysa. Maysa lang nga rabiing nga awan ti kaduak. Maysa lang nga malim nga awan ti pinagsawsawak. Nagdakgalakawak. Iso nga may kayon. Dakgalakawam, awan ti pinagsawsawam. Kat kaputag subli da adan tumanen. Hangkan tumikawa, pagsawsawan tumanidan. Sumano akan tumanen, kasta. Gunton nga raramidan dani. Miles, John, umay kayo na, gamit tayo. Umay kayo na, gamit tayo. Nagwingi-wingak manong naming amang buy-buya. Ken bakang kang tigas ta nga style itsura ken balikas ti asaw. Managkunak manong nami. Amo na nga tama tatong palen ti Karina. Daig kakiti kondisyon isuna. Once nga ramidan ng tupay lang ti sumanaw, nga ore anawa idadadana. Talagang turable kon. Talagang panawan min. Talagang asaming nga sangpeta. Idagpakita akon manon nemi hindi makita nagsinabat nagsanak inarakop. Inulit-ulit natin nagpakawan ka nagkari. Si marunumat nga rimuar di kiti duang anak mi manon nemi kit nagsinublatan met nga inarakop ida ti asawa ket nagkarida met. Nagawit kami nga manong. Ket dakkel nga kawa mi. Ta iti kasta nga bigat manon nemi pagamom ta bumaring ko asak. Ni aldawan. Apay nga di nakrinieng ha. Amparo. Apay lakay. Apay nga tinakrinieng. Baka kodak no nabandog ka. Baka maladaw ka nga nagpasada. Kahit mo nga tuturin di maturog. Kaya sano nga, diyak kami nga nakariing kat naperdin sa mo dyan, alarm clock kon. Ana? Awa mati alarm clock lon. Alarm clock. Uwain. Suno kat mangring kanya kat. Kaya't mo ada alarm clock mo. Igatangan kan to ha. Isit ko yun at cellphone mo. Kat sika, di mo kaya't agsubling alarm clock. Sanen, Larry. No kaya't mo, akit sanak pa yun nga gununi. Manipulita, hanak ko naguni. Pagkatawa ka. Pati digit anak ta, ngariingin itan. No saan nga tabungangam, sumanaom nga style mo, ti pangring mo kanawada. Nga pikpikin ita. Nako, green kayo, nako, naldawan, hindi ka ba nagbasa, maladaw kayo, anak ko, green kayo. Kasi dyan, saan ka nga, green kayo! Mailiw ka tikas dyan? Saan? Amon nga, ulitin sa amon nga subsubli bakit? Tapos malpasin ti istorya kat aldawan. Manipod mat idin manunemi talaga nga nagbalbaluwen ni Amparo sumanaw. Uwan manong nagpindas ti anayas ti biag no kasta nga awan ti sao nga sao. Awan ti bakangeg iti nasakit nga sao. Manong nemi. Kat maragsakan siyempre ni Laika kada dadagiti kundaway manong nemi nga mamindua agawid iti rabi iti Wednesday sa rabi iti Friday, san tumanin magsubli sa Jesuidad iti
parbangon ti Lunes, ket nakaragraksak kami. Orin ni Tatang Manong. Mapangkumat alalaan, tamailiw ditoy, si Dungmi, ket siyempre, may ayatanen, tawanan ti mamangig na nga sumanao, sukid di ati, ananawaan mi no kasta nga sumro. Kanta a kanta. Numuna ta para paborito na unay, dardaretdep, kaniyak ti umapay, no day taladaw, am ti agparang kaniyak, nasamit unay, kung kunana. Kung nasangit, no duwa-duwempay, laeng ti pekes ni ayat, kung kunana. Anong name nagraduare ni Laika ket nairuwar na ti board na agtrabaho itan iti hospital tamay isang nurse isuna. Si marunong maten manong name ni Miles ti kurso ng accountancy. Agrama maten ni junior ti kurso ng engineering. Siya kakit nagbaliw manin ti tricycle ko at nagdaan met soktak tumanin. Idin to ti asawak manong name addan ni pasdag ng sari-sari store. Tiket laing naang ag-sell stock. Kinaapang aron dati karuba mi nga tiyangki kapat manipod da tiyangkin ni Amparo. Basit meten ti sumsumrek. Ang kadakwada ta basit meten panaggatangan. Ti rason kano nalaklak ka kanon ti binting lang ha, binting lang. Nalaklak ka kanon ti binting. Tilako ni bakit ko ngem iti suna binting lang ha nagbasit ay gama nung nemi nga nagkapya damot lang iti karubang at tiyan tapinadas namat ng imbaba iti binting di tagilako na dito nga ron ti pagkasalita manong simple laeng ngem talaga nga mapaspasama iti pudno nga bihag at dara kitay akimbisyo iti sumanao ngore awan rumbeng ko mga ibagada, agparpartuad da. Tapno laing adda, sawin da, addaong tanda, tapno may pakat ti kina, sumanauda. Sabi ko matadamat ni pakat, ni batik nga adal, liliwakin pagsarmingan ti biyag, tuwing ardagyaman nga pagaya mo, lari. Thank you, King Kalari. Ngandaan ti asawa nga sumanao, damat pagsayatan ti sumanao kat.